here. Mag-stairs na ako. Hi guys, welcome back to my channel. So, currently, andito lang po kami sa hotel kung saan magre-ready. And nakaka-frustrate kasi yung SD card ko ay hindi gagana sa camera ni Jorlet. So, by the way, nag-wear ako ng camera ni Jorlet. So, if may makita kayo na iba-iba yung quality, probably yung phone at saka yung camera ay hindi same ng quality. So as of now, pupunta kami dun sa room and nandito ako sa stairs. And see you guys later. Nandito na po tayo sa room and I made my casting. They currently preparing ang mga girls nag-makeup. So yeah. Ang groom guys, natulog pa din. Oh, 3. Tulog pa ang groom. Bago na ka? Hi guys. Video mo ni. Okay, so akong pants kay dili coordinate sa akong shirt, dili ni nani akong plan. Actually katong gray tapos mali ang nadala. Hi. Photographer. So dakuan mo sa Wagyaw. Ano si Justin? Manamig prepare ang groom kay nag-pictorial. Hi. Best man Hi, to. chick. Best man. Hi vlog. Hi vlog. Hi vlog. I'm done preparing. Hi, anong ginawa niyan? Jervy. Anong gawa niya? Picture? No. Photoshoot na daw. Ako sa phone mag-charge na Ben, may tanggal TV isa, nila Ben. Jomar. Ben, tanggal isa. Yes, Ay, papa. photoshoot. Let's go. So, waiting pa mi guys. Kumano yung pictorial person at chichi. And nag-start nag-oily akong face. So by the way, nandito kami sa BSA. BSA ba to? BSA. Ha? Papunta na kami doon sa simbahan. And yeah, I'll vlog it later. So I'll see you guys later. Hey guys, so punta na kami doon sa simbahan sa San Antonio de Padua Church. Hi. Hi vlog! Hi vlog. Hi vlog! Hi Nick! Hi Nick. Sabi mo hi vlog! Sabi mo Bakit man? Bakit? Hello, going to San Antonio de Padua. Wedding of my brother! Oh my God! Dito na po kami sa simbahan. Okay, so happy na mag-start. In a couple of minutes, mag-start na daw. The best man. Vlog. Vlog. Tam. Vlog. Welcome to the vlog. Say hi, vlog. Wait lang yung kids mo. Start na daw. So nag-align na. Nag-align na. Bunggoy mo na. Hi. Ito sa lang mga bata. Raptors or GS? Ha? Raptors or GS? Raptors. Raptors na daw karon guys. Say champion. Standing kay 101-104 fourth quarter. So, tapos na. Guys, tapos na po yung wedding. So, nandawin na kami sa reception guys. Okay, so, taod-taod.
So, daog din ang Raptors, guys. So, update. Dito na kami sa hotel. Ay, sa inn. And we're just waiting na pumunta sa taas kasi nagpapalamig muna kami kasi medyo mainit. And yeah. Kapoy na kayo mag-stairs. Like, ika-5th time na ako na yung nag-stairs. Hi guys! So, update. Magkaon na na. Ulo, kay Corla, gunta na mag-court. So, magkaon sa mga guys. Oh, Ano sa yan ko? vlog. Bola ba yan? Sorry. Ala ko! Success! Give it! Ay! Ito na! Ano ba? Di ba gawas na? Ang pinaguan! Pinaguan! Gilid yan! Gilid! Wow! Ayan! Isang gilid lang! Gilid! Wow! Pagkilipot mo, gano'n. Pakita natin sa camera. Ayan! Para naman po muna. So, dito na po mag-end yung video. Thank you guys for watching. I hope you like, comment, share this video. Yeah, see you guys in the next one. Bye. Hi guys, so just got home. And kung may maririnig kayo na parang yung ingay sa background, it's because yung electric fan sa harap ko. Again, just got home, kakauwi ko lang. And then, I guess that's all for today's video. If you like this video, please give it a thumbs up. And if you want to suggest something new or something you want to see in my future video, please comment down below. And don't forget to turn on the notification bell so that whenever I post a new video, you'll be notified. So, I guess that's it for today. See you in my next one. Bye!